Kilalang kumidyante, buong tapang na inamin sa publiko kung paano iginapang ang sarili at buong pamilya upang makakain tatlong beses sa isang araw at makapag-aral ang kanyang mga kapatid. Inamin pa nitong ang pagsama niya sa kampanya ng UNITEAM ay trabaho lang at kahit na si Hodas ay pwede niyang butuhan para lang di magutom ang kanyang pamilya. The sun is up, a day. My will be as... Matindi rin pala ang mga pinagdaan ng hirap at pagsubok sa buhay ng kapamilya host comedian na si Eric Nicolas. Kung ano-anong klaseng trabaho at karakitan ang pinasok niya noon para lamang makapag-aral ang lahat ng kanyang mga kapatid. Kwento ng komedyante, hindi biro ang ginawa niyang pagsasakripisyo at pagsisipag sa buhay para lang mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang pamilya. Normal na yung kapag komedyante ay may pinagdaanan yan. Ang mga pinagdaanan ko mas malupit pero walang nakakaalam noon. Ginagawa ko rin siyang pundasyon. Kumbaga, siya ang nagbibigay sa akin ng lakas na hindi ko na pwedeng pagdaanan ulit ito. Nagpaaral ako ng mga kapatid ko na hindi na ako nag-aral. Anim ang napag-aral ko. Ngayon sila may nurse, may abogado, engineer. Ang super proud na pahayag ni Eric tungkol sa mga kapatid sa panayam niya ng Inside News ng Star Magic. At alam niyo ba na bukod sa pagdodrawing at paggawa ng art project ng mga kaklase, nagtinda rin siya noon ng ice candy at pinasok din niya ang pagbubuksing, maitaguyod lamang ang pag-aaral ng mga kapatid niya. Nagdrawing ako ng assignments ng mga estudyante. Gumawa ako ng shop. Nagbanda ako. Nagboxing ako. Lahat pinasok ko lahat nag up comedian ako. Ang dami kong ginawa, may maibigay lang akong baon sa mga kapatid ko. Halimbawa, ito yung exam nila. Paghahandaan ko yan. Magdo-double job ako at magdo-drawing ako sa hapon. Kakanta pa ako sa gabi. Nag-animation din ako. Lahat pagbabalik tanaw ng komedyante. Patuloy na pahayag ni Eric. Ngayong tapos na sila, gusto nilang bawian ako. Ako naman daw ang tutulungan. Hindi, kasi meron akong trabaho. Ito naman ay para sa sarili ko, ang trabaho ko at para sa asawa ko, say pa niya. Pero nilinaw ni Eric na hindi naman niya talaga masasabing sakripisyo ang lahat ng kanyang ginawa para sa kanyang mga kapatid. Kapag masaya ka sa ginawa mo, hindi sakripisyo yon. Pinapasaya mo rin ang sarili mo. Pinag-aral mo ang mga kapatid mo. Nakita mong nag-graduate, ang saya. Okay silang lahat. Nakikita mo eh, di ang saya. Sabi pa ni Eric na makakasama rin sa Beyond the Stars US Concert Tour ng Star Magic sa darating na Agosto. Sa kabilang banda, naging usap-usapan ang kapamilya komedian na si Eric Nicolas patungkol sa kanyang Facebook post noong March 29. Tila inamin kasi ng komedyante na isang trabaho lang ang pagiging party niya sa unit team sortie ng tambalang Bongwong Marcos at Sara Duterte Carpio. Walang masamang tinapay para sa akin. Trabaho po para mapakain ang pamilya ko. Minsan lang to at hindi na ako bumabata. Mabuhay ang lahat saad ni Eric sa kanyang FB post. Sa iba pang pa mga post ng komedyante, ay makikita ang pinopromote niya ang unit team sortie na magaganap sa Davao de Oro, Davao del Sur kung saan kasama sa mga nagpe-perform sina Andrew E, Bianca Manalo at AGS. Maski nga sa comment section ay sinagot ni Eric ang isang netizen at sinabing mahigpit ang kanyang pangangailangan. Wala akong kilala kahit isa dyan. Ang alam ko lang mahigpit ang pangangailangan nila. Sinagot naman ito ni Eric at sinabing, Trinidad, Australia, salamat po. Tama po kayo. Mahigpit po ang pangangailangan ko. Kahit si Hudas, ibuboto ko. Huwag lang magutom, pamilya ko. Nag-react naman si OG Diaz sa FB post ni Eric at pinuri ito sa pagiging totoo nito. It's okay, Eric. I personally understand that wa lang et And I love you for being true and honest, say pani ni OG. Dagdag pa niya, nag-aalala lang ako kay Elizabeth Oropesa. Sana wag na niyang ituloy ang pagpapaputol ng paa niya. Matatanda sinabi ni Oropesa na handa siyang magpaputol ng dalawa niyang paa kapag napatunayan na may binabayaran sa mga artistang nagpapakita ng suporta kina Bongbong Marcos at sa buong unit team. Ipapoputol ko yung dalawa kong paa. Gagapang na lang ako kung binabayaran kami mga artista kay BBM, say pa ni Oropesa. Natutuwa ako para don sa mga artista ang kinukuha nila, Kakampinks, kasi sigurado ako sa mga TF or talent fee. E sa atin, unit team, walang TF? Kusa at dumadating talaga ang mga artista kahit hindi sila imbitahan. Sila pa ang nagtatanong kung paano sumama, dagdag niya. Ngunit ang pagsasabi ni Eric na trabaho, ang pagdalo sa mga rally ay tila resebo ng mga netizens na may bayad ang mga artistang nagpupunta sa unit team sortie. Kayo, sa palagay nyo ba, binayaran talaga ng unit team ang mga artistang ng para sa kanya? Mag-comment na kayo. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lag kang ma para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i-button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede niyong i-click at panuorin. Kaya dito na kayo sa Viral Trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss niyo na ang inyo mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa viral trends.